Hi everyone! Magandang hapon po. Alas 4 na dito sa Dubai. It's 24 of December. Birthday nga pala ng anak ko doon siya sa Pinas. 20 years old. So, today's video, unboxing na gift galing sa madam ko. Habang kumakain ako kanina, binigay niya sa akin yung regalo niya. Di ko inaasahan na bibigyan niya ako ng regalo today na hiningi ko last October na kumbaga online. Nanghingi ako sa kanya. Hindi nanghingi. Sabi ko babayaran ko kasi online wala akong debit card kaya mahirap mag-order. Di ko alam. Pero hindi niya ibigay yun. Hindi siya naka-order noong time na yun. October yata. October last or November first week. So, last Friday, bumili na ako. Nung nakalabas ako, nag-renew ako ng SIM card ko. So, bumili na ako ng rice cooker. Yung nabili ko pala, 5 cups. Okay naman siya. Maganda. Pero ngayon, it's box. So, eto na. It's Kenwood. Kabit. Malaki siya. Ang nabili ko, maliit. Ayan, 5 cups kasi. Exciting. Next. Aba, may steamer. Mahilig ako sa gulay sa root crops. So now, pwede na ako mag-stem. Pero iuwi ko siya ng Pinas. So far, she's cool. He's cool. Cool siya. Maganda. Quality is good. Yan. Tada! Tada! So, malaki dahil 10 small cups yung cups niya. Yung cups niya. Bagay ng bagay sa mama ko. Tada! Guys, super happy ako kasi gift siya eh. Gift. Sa brand Kenwood. Ang ganda. Check natin saan galing. See guys?
Made in UK. Made in UK, so the quality is, paano ba yun? Paano ba yun? Best quality. Super happy. Kasi, kadalasan binigay ni Madam is mamahaling damit. Not mamahalin, baka sale. Jacket. But ngayon, magandang gamit. Ayan. Plastic. Ito yung plastic. Try natin. Try natin saksak. Usually kasi binibigay niya. Hindi ganito. Kaya, happy. I'm so happy. Ilang minutes ba yan? 6. Paabutin natin ng 10 minutes. So, balak ko na i-uwi ito sa Pinas. Kasi may magagamit na ako na isa dito. So, ito para na lang to sa kila mama. Sila mama kasi, papa, madami sila sa bahay. Mama, papa, anak ko 2, pamangkin ko 2. Minsan yung kapatid ko na yung asawa niya, police, lagi sa bahay kasi naka-duty sa malayo. Kaya, andun siya kay mama para may kasama. Kaya kasyang-kasya to sa kanila. Pakakargo na lang ako siguro. Super happy lang. Super excited lang. Kasi magandang brand. So, may video na ako unboxing. First time unboxing. Di ako mahilig mag-video ng unboxing, guys. Kung may mabili ako, hindi ako mahilig. Ewan ko lang. Cellphone, kung ano-ano. Hauling ng grocery, di talaga ako mahilig. Tsaka mukbang, di ako mahilig. Parang pag nagbukbang ako, parang yung ayaw kong yung nakakita sa akin maglalaway or ewan ko lang. Basta ayaw ko lang na i-show off yung food na kinakain ko. Pero madaming mukbang na maganda naman video. Kadalasan sa mukbang, nakakalaway talaga kasi. Lalo na masarap. Naglalaway din ako sa mga mukbang. Pero pag meron ako, hindi ako mahilig. Tsaka yung unboxing, unang-una, hindi. Pero today, kasi regalo to siya. Parang gusto ko i-show off na happiness ko na binigyan ko ni Madam ng regalo. Saingan! So guys, thank you so much sa nag-subscribe sa akin. Shoutout pala sa, may nagpa-shoutout, sorry guys. Natabunan yung comment. Tsaka, bigay lang kayo ng comment sa baba. Tulungan lang tayo. Yung sa YouTube, tulungan tayo kasi di naman tayo popular. Kaya, sama-sama nating abutin. Kayo, ako, sama-sama nating abutin ang... Salamat guys!